Okay guys, good evening. Bali, papaliwanag ko lang sa inyo tungkol dito sa candlestick. Kung bakit siya nag-green, bakit siya nagpupula. Bali, ganito yung guys. So una, palitan muna natin yung kulay ng candlestick natin. Kasi hindi siya nakikita eh. Ayan. Kailangan maging dark yan. Ayan. So ito guys, kung makikita mo, mahabang pula siya. Kung tutuusin guys, ito green to, nagpula lang. Masyadong mataas ang tinakbo niya guys. Masyadong malaki ang percentage. Ngayon, kaya siya nagpula guys. Dahil nag-alisa na yung mga buyers. Nagbenta sila, napag-profit. At sa madaling salita, kumita na sila. Yan. Kaya, ang pinaka-outcome niya, nagiging pula siya. Kasi tulad lang ng ano to guys, assuming meron kayong beer tower. So yung beer tower na yan guys, punong-puno ng beer, nasa party kayo at umiinom. Ayan, habang nababawasan yan guys yung beer, nagiging empty siya, di ba? So parang ganito rin yun guys, habang nagiging empty yan, kayong mga umiinom, mga nalalasing, so kayo yung buyers na kumikita na, kumbaga nag-gain na kayo. Ngayon habang nauubos yan, palasing kayo ng palasing, so yung mga traders naman kumikita ng kumikita, nag-out na sila. Kaya ang tendency guys, mataas siya pero nagiging empty yan, nagiging pula. So sa green naman guys, ganito yun, tumataas siya habang may bumibili, tumataas. Ngayon nag-accumulate yung pera, so nagiging volume. Ito yung volume niya guys, oh. Ito yung huli, 9 million. So kaya siya nagiging green guys. Halimbawa dito, bali ito last ano na to, dito tayo sa ano, pang limang araw. Itong green na to guys, natapos to, nag-close to ng marami pang laman. Ibig sabihin, tumaas to eh. Pero hanggang dyan siya. May laman pa yan siya guys, kasi yung iba hindi siya nagbebenta. Dahil gusto pa nilang lumaki ng lumaki yung profit nila. So inaantay pa nila ng ilang araw bago sila magbenta. Kaya kinabukasan. Kaya pagdating dito kinabukasan guys, tumaas to ng sobra. Kaya lang pumula siya kasi nag-alisan din. Kumita na eh. Isa ako sa kumita dito. So yun yung paliwanag ko guys kung bakit siya pula at green. So ganun din dito guys, ganun din ito siya kanina. Si napupunta tayo kay Ma. Ito si Ma kanina guys, nag-open dito, nag-open siya ng 1,217. Ang akala ko nga guys, pababa siya eh. Kaya pumesto ako sa baba. Pwede ka kasi mangbarat eh. So pumesto ako sa baba, hindi siya na-hits. Bigla siyang umakyat. Umakyat siya ng umakyat guys. Umakyat siya hanggang dito guys. Ayan o. Ang pinaka-highest niya is 289. 289, 289, which is 30% plus.
Kaya lang guys, siguro may mga nagbebenta. Iyon, kaya siya bumaba dito. Ayan. Tapos bumaba ulit guys. Siguro maraming nagbenta, maraming umiksit. Bumaba ulit hanggang sa nagiging 255. Pumuesto ako ng 250, hindi ako na hindi ko na hits. Kasi hanggang 255 tumaas uli siya. So doon na siya naglalaro guys. Hindi na ako nakaano. Bali tatlong beses akong pumesto, isang 190, isang 240, tsaka isang 255. Ah, 250. Eh, hanggang 255 lang pinakababa niya uli. Tapos nanatili na siya. So ito ibig sabihin guys, itong pula na to, marami pang buyers dyan. Sellers. Maraming sellers, malamang bukas magbebenta yan sila pag imbawang tumaas to ng sobra. Pero inyo guys, itong tinaas niya na to, 30%+. Nag-open, halimbawa nakabili ka dito, 217. Ngayon, umabot siya ng 289. So ngayon, kung kukwentahin mo yan guys, 70 cents mahigit. Halimbawa, nakabili ka ng 30,000 shares. So nabenta mo sa 289. Ang bili mo is 217. Alam mo bang magkano kinita mo nun guys? 50,000 plus. 50,700 plus. So yun ang 50,070 plus. Yun ang pinaka gain mo on that day. For how many hour or how many minutes na nakaupo ka dito, kumita ka ng 50,000 guys. Ganyang kabilis ang kitaan dito sa stocks. So kailangan mo rin mo talaga magtiyaga din. Pero kung halimbawa wala ka namang time, busy ka, may trabaho ka, meron naman mga platform guys na pwede mong iset. Iset mo dun sa target price mo. At pwede mo rin i-set din dun sa talo, sa cut loss mo. So kahit iwanan mo yan guys, mag-automatic yun. Halimbawa pababa siya, talo ka, automatic magka-cut yun. Ngayon kung pataas naman, nag-gain ka, halimbawa ang target mo is 25%, umabot na siya doon yung price niya, automatic yun, panalo ka ng 25%. So yun yung pinaka discarte dyan guys, para while you working or while you trading, you're working. So hindi mo pwedeng hindi mo pwedeng pagsabayin to, kasi kung wala kang trabaho, okay lang, kumikita ka rin naman eh. So kung may work ka, pwede ka pa rin mag-trade. Pag uwi mo, malalaman mo guys kung nanalo ka o hindi. Yun lang yun. So yun yung palatandaan guys kung bakit siya pula at green. So itong pula na to, yun, di ba? Kumita na yung mga buyer o kaya seller. Tapos ito naman guys, itong papaliwanag ko lang dito tungkol dun sa high. Itong high, ito yung araw na pinakamataas. Pumalo siya ng 289. So ito naman yung low, ito yung pinakamababa na pinalo niya. Magmula siya rito, nagbuka siya ng 217, bumaba siya ng 206. Kaya nga hindi ko na hits guys eh, kasi mas mababa sa pumesto ako dito ng 2 pesos. So 206 hindi na niya na hits, tumaas na siya ng bigla. So hindi ako nakasakay guys. Ito yung inabot niyo, 289. Pinakamataas yan dito sa history ng
ng tumba na to. Ah, ito, mataas din pala to eh. So, mas pinakamataas to guys kasi umabot siya dito. Bubaba nga lang. Ayan, nasunog oh. So, as of now, yan, dyan lang muna tayo guys. At sa susunod na mga video, support and resistance naman ang i-discuss natin. Okay, paki-click na lang yung subscribe button para masundan nyo yung mga susunod kong videos. Okay. Goodbye.